Kinamak na Manugang Kabanata 44 Pagkaalis ni Alex Dixon sa Chingyuan Pavilion, sumakay siya ng taxi at umuwi. Nakauwi na si Jane Lewis sa trabaho. Nang makita niyang nakauwi na si Alex Dixon, nagulat siya. Bakit ang aga mong nakauwi? Kumusta naman ang welcome dinner? Umiti si Alex Dixon at sinabing, si Mark Lewis din ang nag-set up ng welcome banquet. Pumanig si Ming Nooran sa kanya, nagpunta ako at umupo glit at saka umalis. Hindi ako nagsalita ng detalyado. Kung tutuusin, si Mark Lewis lang ang lalaki sa henerasyong ito ng Lewis family. Inakala ng lahat na siya ang magiging tagapagmana ng Lewis family, kaya pinili ni Ming Nooran na pumunta sa welcome banquet na inayos ni Mark Lewis. Sa opinyon ni Jane Lewis, inaasahan din ito. Kaya naman, nakitang bumuntong hininga si Jane Lewis at sinabing, hayaan mo siya. Anyway, never niya akong tinuring na kaibigan. Tumangu si Alex Dixon. Medyo snobbish talaga si Meng Nuoran, at sa tuwing nakikita niya ito, lagi niyang nararamdaman na medyo kakaiba ito. Sa sandaling ito, isang mahabang tawa ang bumasag sa katahimikan sa sala. Ha ha ha, halika, dito kayo, lumapit kayo. At tingnan ang kayamanan na hanap ko. Hindi napigilan ni Jane Lewis na tumayo at sinabi kay Albert Lewis, na puno ng halakhak ang mukha, tatay, muntik mo na akong takutin. Bilis, tingnan mo ito. Hindi napansin ni Albert Lewis ang ekspresyon ni Jane Lewis. Hawak niya ang isang pares ng mga tasang porselana na kasing laki ng palad at buong pagmamalaking sinabi, ito ang chicken bath blue flower cup na binili ko sa antigong palengke. Narinig kong kinuha ito sa kabaong ni Emperor Chen Long. Ito ay higit na higit sa limang daang libo. Higit sa limang daang libo. Tumayo si Jane Lewis at Beau Mulong, tatay, saan ka nakakuha ng ganyan karaming pera? May utang pa rin ang kanilang pamilya ng anim na milyong yuan at hindi pa ito binayaran. Bagamat tumaas ang kanikanilang panahon, hindi posibleng kumuha ng higit limang daang libong yuan ng sabay-sabay. Medyo nagulat din si Alex Dixon siya, ang Bienan, ay dumanas ng malaking kawalan dahil sa mga antik. Noong nakaraan, muntik na siyang makulong, ngunit hindi pa rin niya natutunan ang kanyang leksyon. Pinagaling na niya ang peklat niya at nakalimutan na niya ang sakit noon. Hindi niya natutunan ang kanyang aralin. Tumawa ng malakas si Albert Lewis at mahiwagang sinabi, ang tasang ito ay ibig kong sabihin na limang daan. Magkano sa tingin mo ang binili ko? Nag-alinlangan si Jane Lewis at pansamantalang sumagot, tatlong daan. Hindi tama iyan. Kulaan mo ulit. Ikanaway ni Albert Lewis ang kanyang kamay. Dalawang daang libo. Mali pa rin kayo. Tiningnan ni Alex Dixon ang porcelain cup at nakitang peke iyon. Naisip niya na ito ay sapat na mabuti kung ang bagay na ito ay hindi bababa sa isandaan. Sa oras na ito, hindi na pinatigil ni Albert Lewis si Jane Lewis sa pinanabik at nakangiting sinabi, Hahaha, binili ko ito ng 300 yuan. Maganda ba? Kumagalpak ng tawa si Albert Lewis. Hindi mapigilan ang saya sa kanyang mukha. Nanlaki ang mata ni Jane Lewis sa pagkagulat. Hindi siya makapaniwala. Hindi pwede. Ang tasang ito ay talagang hindi lamang ng 300 yuan. Nang marinig ng kanyang biyanang si Helena ang ingay, lumabas din siya ng kusina na puno ng kagalakan ng mukha, ganoon ba talaga kahalaga ang tas ang ito? Hindi ito maaaring peke, di ba? Tinapik-tapik ni Albert Lewis ang kanyang dibdib at sinabing, huwag kang mag-alala, hindi alam nang nagbibenta ng tasa kung ito ay totoo o peke. Nakilala ko rin ang isang appraiser na partikular na tumulong sa akin na tingnan at sinabing totoo ito. Ganun ba? Maingat na kinuha ni Helena ang tasa at tiningnan ito mula sa kaliwa hanggang kanan. Sa sobrang saya niya ay hindi niya maisara ang bibig. Tumayo si Alex Dixon sa gilid pero ngumiti lang siya at mukhang kalmado. Matagal na niyang nakita na peke ang dalawang tasa na ito, ngunit bihira lang na masayang masaya ang bienan, kaya hindi niya ito inilantad. Tuwang-tuwa si Albert Lewis parang pusang nagnakaw ng isda. Sinabi niya nang may kagalakan, hindi pa complete set ang cup na ito. Sinabi ng amo na iyon na dadalhin niya ang nawawalang bahagi bukas. Pupunta ako at titingnan bukas. Susubukan kong bilhin ang lahat ng ito pabalik. Kung iyon ang kaso, ang presyo ay tataas ng ilang beses. Kung tayo ay palarin, mababayaran natin ang 6 na milyong yuan na utang. Kumunot ang nuo ni Alex Dixon at agad siyang pinigilan. Itay, tandaan na huwag maging gaaman kapag naglalaro ka ng mga antik. Ito ay sapat na upang bilhin ang dalawang tasang ito. Sinabi rin ni Jane Lewis, oo, bakit ang daming bibilhin? Ang dalawang tasang ito ay hindi maaaring kainin at hindi maaaring inumin. Kigit pa rito, ang pagkakaiba sa presyo ay napakalaki. Kung totoo o peke ang mga tasa, kailangan pa rin itong suriin. Hindi siya naniniwala na may nahulog na pay mula sa langit. Kung ang 300 yuan ay makakabili ng kayamanan na 500,000 yuan, hindi ba lahat ay maaaring kumita ng kayamanan? Si Albert Lewis ay orihinal na nasa mataas na espiritu, ngunit pinahina ni Alex Dixon ang kanyang sigasig. Naiinis niyang sinabi, anong alam mo? Ito ay isang antigo. Umasa ito sa isang pares ng maunawang mga mata upang mamulot ng mga scrap. Habang nagsasalita siya, hinangaan niya ang tasa ng porselana habang sinasabi niya kay Jane Lewis, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa bagay na ito. May mangilan-ngilan pa rin ang gustong agawin sa akin yon. Baka hindi ko mabili bukas. Mabilis na sinabi ni Helena, kung talagang ganoon kahalaga ito, kailangan mong mag-isip ng paraan para mabili ito. Nang makitang abala ang dalawang matanda sa paghanga sa mangkok, Tahimik na hinayla ni Jane Lewis si Alex Dixon sa gilid. Sa tingin ko ang bagay na ito ay hindi masyadong maaasahan. Sa tingin ko ito ay isang scam. Siguradong pupunta si Dad bukas. Sa oras na iyon, samahan mo si tatay sa Antique Street para hindi siya mascam. Tumango si Alex Dixon. Sa totoo lang, hindi na kailangan sabihin ni Jane Lewis sa kanya ang tungkol sa bagay na ito. Nagplano rin siyang mamasyal doon tila si Albert Lewis ay nalinlang ng isang tao, at napaniwala siya nito. Tulduk, tulduk, tulduk. Kinaumagahan, sinabihan ni Jane Lewis si Albert Lewis na dalhin si Alex Dixon sa antigong palengke para makakuha ng kaalaman. Hindi malamang pumayag si Albert Lewis. Nais din niyang ipakita ang kanyang kakayahan na bumili ng mahahalagang antik sa murang halaga sa harap ni Alex Dixon. Inihatid ni Jane Lewis ang dalawa sa pasukan ng Antique Street. Tiningnan niya si Alex Dixon at saka nagmamaneho papunta sa kumpanya. Tara na, ipapakita ko sa iyo. Tuwang-tuwa na ikinaway ni Albert Lewis ang kanyang kamay at naglakad patungo sa Antique Street. Walang choice si Alex Dixon kundi sundan siya. Tumingin siya sa paligid habang naglalakad. Ang Jinling ay isang sikat na lungsod sa kasaysayan, na matatagpuan sa labas, ang magandang lugar ng Antique Street. Ito ay nagkaroon ng ilang kasabihan sa bansa. Nagtipon dito ang mga mga ngalakal at mamimili ng mga antigo mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sinamantala rin ng lokal na departamento ng turismo ang pagkakataong ito at gumastos ng malaking halaga para sa pagsasaayos ng Antique Street, na ginawa itong isang tourist attraction. It was the weekend, at maraming tao sa Antique Street. Ang mga antique jade shop sa magkabilang gilid ay siksik din sa lahat ng uri ng mga antique at jade. Marami ring mga mga ngalakal na naglatag ng plastic sheet sa lupa at naglagay ng mga antigong jade dito upang salubungin ang mga bisita sa lugar. Casual na iniwas ni Alex Dixon ang kanyang tingin at wala siyang nakitang tunay na paninda. Tahat sila ay mga black-hearted hawkers na nanlinlang ng mga dayuhang turista. Maraming turista na bumili ng mga pekeng ay ganap na natakpan. Hawak nila ang mga peke sa kanilang mga kamay at nagniningning sa kagalakan, iniisip na sinamantala nila ang mga peke. Narito na, napahinto si Albert Lewis sa kanyang kinatatayuan at tumayo. Hindi may tago ang excitement sa mukha niya. May ilang turistang nakatayo sa tabi ng stall, pumipili ng mga antik. Natakot si Albert Lewis na mahuli, kaya mabilis siyang sumiksik sa mga tao. Napasulyap si Alex Dixon sa kanila at hindi naiwasang sumimangot. May isang piraso ng oil paper sa lupa, at mayroong higit sa sampung piraso ng mga antik na may putik sa mga ito. Mayroong ilang cyan flower horse, five emperor copper coin, copper cup, blood jade bracelet, at mga dilaw na painting. Ang mga bagay ay nakasisilaw, ngunit si Alex Dixon ay sumulyap lamang at natagpuan na ang mga ito ay peke lahat. Ang may-ari ng stall ay isang lalaking payat na may maitim na balat. Nakasuot siya ng makapal na asul na sando at ang kanyang buhok ay may kentab at magulo. Siya ay may simple at matapat na hitsura at siya ay mukhang lubhang matigas. Tingnan mo ito, tuwang-tuwang tinawag ni Albert Lewis si Alex Dixon. Itinuro niya ang isang makulay na bote na may malaking bibig at maliit na katawan. Kininaan niya ang kanyang boses at sinabing, ito ang bote ng alak na kasha sa aking dalawang baso. Kung bibilhin ko ito at gagawing isang set, doble ang presyo. Abangan. Ang susunod na kabanata.